Today, samahan nyo nga po ako at ipapakita ko nga sa inyo ang ilan sa aking mga recycled and repurposed art projects. At kung papanoorin nyo nga po ang aking iba pang mga videos, ang number one goal ko nga po talaga ay kung paano tayo makakatulong kay Mother Earth sa pamamagitan ng reduce, reuse, recycle, and repurpose. Diba? Amazing! From lumang basura to bonggang kurtina! Pintura. At ito na nga ating mga finished product, di ba? Ganda! Ganda! Ganda ka, girl! Oo naman, syempre, di ba? Dapat always love yourself. Yan. So, may opportunity naman kayo na magpaganda ng mga lugar ninyo. Gamit ang mga recycled materials, eh, gawin na natin, ha? Para nakakatulong din tayo kay Mother Earth. Ganon! Pang Miss Earth lang ang peg ko. Ganon? Oo. Kaya dapat always reduce, reuse, repurpose, and recycle. At para nga po sa akin, hindi naman natin kailangan maging magaling ka mag-drawing or mag-paint. All we need is a little bit of creativity, patience, and syempre, more of craziness tulad ko. Ganon! Hindi naman po ako nag-a-addict, pero syempre, wala talaga akong pinapatawad ng mga lumang gamit. Ganon! Dahil gustong-gusto ko lang po talagang may pinapaganda akong mga chararat na mga bagay. So, pwede na siyang ilagay sa ating mga diba? Nakaka-proud kasi out of recycled materials itong ginamit natin. Kaya hindi lang tayo nagpaganda ng lugar, nakatulong din tayo sa ating environment. Ganun. Okay, so let's do it. Yung tipong patapunas na sa paningin mo pero nagkikislapan silang lahat sa mga mata ko. Ang sabi nga nila, di ba? One man's trash is another man's treasure. Ganun. Kaya naman, tandaan niyo palagi ha, pag magtatapo kayo ng basura, make sure na mga walang kwenta na talaga to tulad na ex nyo! Ganon! Oo! Kasi, syempre, lahat ng mga bagay pwede natin bigyan ng second chance, di ba? Ano mga lata natin? Nabigyan na natin sila ng label, o di ba? Bigyan naman! Dapat always remember ang apat na R, ha? Your R! Ganon! Kaya naman kapag napadaan ako sa mga bahay nyo at napatigil niya ako sa lumang gamit nyo, alam nyo na ha? Naku day, mahilig talaga akong mga lakal ganon! Okay, okay. Shout out nga, di ba sa mga tropak mga ngalakal ha? Oh, ayan na, inipan na sa dagdagan na yung mga top 1 ko. Kung nag-subscribe na sila dahil nangingi sila ng loan. Huwag ganun boys, ha? Oh, marami na tayong mga kalakal na pagdadaanan. At ito naman po ang mga lumang gulong na pinagawa ko nga at pinakustomize sa junk shop. Napakaswerte ko nga din po ha dahil nga napaka-creative din at napaka-talented ni Kuya na gumawa ng mga design na gusto ko. At syempre, ang ginawa ko nga lang sa kanila ay ang bigyan muli sila ng buhay sa pamamagitan ng pagkukulay. Kaya kung kayo, meron kayong mga lumang mga gulong sa bahay ninyo ay huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa at gawin nyo na nga silang planter's box at pan-display nga sa inyong mga garden. At kahit simpleng gulong lang naman ito ay sigurado ako mapapaganda nyo ito. Basta, gamitin nyo lang ang inyong wild imagination. Ganun! At kung meron nga po kayo mga lumang glass, tulad yan itong mga takip ng mga freezer ko, ay pwede nyo rin silang paintan ha. Ang tawag dito ay glass art na usually nakikita nga po sa mga bintana. At napakaganda nga po nito kapag nasisinagan sila ng araw. Super nakaka-good vibes. Ganun! At ito naman po ang mga lumang pinto na nagawa ko nga po noong panahon ng pandemic. At napagtripan ko nga silang paintan lahat dahil nga hindi pa nga po ako nagbablog noong mga panahon ng nag-total lockdown po. Kaya wala akong ibang ginawa kundi kausapin ang aking mga brush at pintura. At syempre para sa full chismis ng mga pintuan na ito, please watch my vlog about my pandemic art. Ganon! At syempre meron pa rin nga po ako ibang vlogs about recycling o ang Balik Alindog program sa inyong mga lumang paso sa inyong mga bahay. At sana, maka-inspire nga po ako ng mga bagets at kahit na forgets ha, na always reuse the past, recycle the present, and save the future. Ganon! At kung bago ka pa nga lang sa aking channel ha, please don't forget to like, share, and subscribe dahil marami pa akong good vibes na i-share sa inyo. Ako nga po pala si Gracia Bonita na nagsasabi na always inspire before you expire. Thank you so much for watching. Bye! Hindi ko talaga matanggap, friend. Sinabi niya sa akin.
Are you lady boy? Masakit sa akin, di ba? Pinagsabihin niya ako, are you lady boy? Di naman ako bakla, di ba? Saan kayo nakatira? Sa bahay. Oo nga, saan lugar? Sorry. Sorry, ha? Kupang Purok 2, Zone 8, Antipolo City. Wow! Lupang ano? Lupang ano? Kupang! Okay, ano ba ang trabaho ng papa? Wala po. Asan ang papa? Pilay ang paa. Lasinggero kasi siya. So, lasinggero, tapos? Namaga ang paa. Bakit? Bakit namaga? Nahulog o napila? Bakit? Ganun talaga yung pag naglalasing po siya, namamaga ang kanyang paa. Ah. Pa, magbago ka na, magpahinga ka lang dyan, manood ka. Artista to. Sino ang kasama? Ipakilala sa amin? Pinapakilala ko po sa buong mundo ang nanay ko, Disposa. Si Nanay Sita. Hello po, ate. Ang ganda mo po, sobra. La, parang tanga to. Pero wala po kayong dede. May nagtanong po sa akin kasi, Bonita, selosa ka ba? Oo, ganun. Ay, sinasabi ko po sa inyo, hindi po ako selosa. Kung darating man po ang panahon na magkakajuwa ako, mamimili lang po naman na, mamimili lang po yung babaeng kakalantari sa magiging juwa ko kung distansya o ambulansya. Ganun! Sabi sa inyo, hindi ako selosa eh.